Hi guys, JonTechie here and turo ko sa inyo kung paano kayo makakapaglaro ng PS3 games sa Legion Go nyo or any PC devices that you have. But first you need this file, ito yung firmware and also yung mga PS3 games. Unfortunately, hindi natin pwedeng i-send yung link dito sa description no? Kasi may mga copyright policies tayo na maaaring maging issue. But anyways, if kailangan nyo yung file, PM nyo lang ako sa aking Facebook page. Pero syempre, subscribe muna kayo sa channel ko. Then, follow nyo yung aking page. No? So, download natin yung app na kailangan natin. So, punta kayo ng Google. So, ito yung kailangan nyo. No? So, para makita nyo to, search nyo sa Google. RPCS3. Yan. Then, ito yung download. Click nyo lang. Then, dito hanapin nyo yung Windows. Tapos, download nyo tong X64. Yan. So, ako since meron na ako, di na natin da-download. No? Then, punta kayo ng Downloads folder nyo. Yan. Tapos right click, then extract nyo siya. So hanapin nyo kung saan nyo siya gustong i-extract, no. Ako siguro lalagay ko na lang sa D. Yan. Tapos create kayo ng folder dito. Pangalan nyo kung anong gusto nyo, sa akin RPCST na lang. Yan. Then select folder, then extract. So once okay na yan, double click nyo tong RPCS3.exe. Then, click nyo to, add nyo siya sa desktop. Then, check nyo tong I have read the quick start guide. Tapos, pwede nyo uncheck tong show at startup. Then, continue. Tapos, here, kailangan nyo i-install yung firmware. So, click on file, install firmware. So, hanapin nyo kung saan nyo nilagay yung firmware nyo. Sa akin is nasa SD card, yung kanina pinakita ko sa inyo. Then, PS3 firmware. So, ito. Wait nyo lang siya. Ganyan. So, meron siyang newer version, no? So, okay lang yan. Ito kasi yung nasave ko na, no? Then, click nyo lang yes. Tapos, mag-i-install siya ng bagong version ng firmware. Ayan. I-install na siya. Okay. So, once finished na siya, mag-add naman tayo ng game. So, dito sa RPCS3, punta kayo ng file. Then, hanapin nyo yung add games. Ayan. Wait lang. Siya nag-clicker. So, yan. Okay, so, punta kayo ng file, add games, then, here, yung flickering nga pala, dito sa OBS yun, no? So, hindi yun mismo sa screen ko. But anyway, so, hanapin nyo kung saan nyo sinave yung mga PS3 games nyo. Sa akin, SD card din, then PS3. Ayan siya. Then, select folder. Nakita nyo, lalabas siya dyan. So, may options dito. Kung gusto nyo, i-add siya sa desktop. Tapos, pwede nyo siyang i-pre-compile yung mga caches niya para hindi nyo na kailangan isa-isahin yung games. I-add niya siya lahat. So, okay lang yan. Sa atin, i-leave lang natin as default. Then, bago kayo mag-start ng game, click nyo muna yung pad para i-register natin yung Legion Go controller natin o any controller na meron kayo. So, since gamit ko is Legion Go, eto siya, yung SDL. Yan. Ito yung Legion Go controller. So, pwede nyo itest yung analog nyo, no? Para matest nyo kung working siya. Ayan. Then, click save. Tapos, pwede na tayo mag-run ng game. Siguro, ito na lang, Captain America. So, mapapansin nyo, naka-window mode siya, no? Para ma-full screen nyo siya, Alt Enter. Kung wala kayong Alt Enter, merong settings doon sa view file. Click nyo lang yung full screen mode. Ayan, nagko-compiling shaders na siya. So, every time kayo magla-launch ng game, one time lang naman siya magko-compile ng shaders. Alright, press start. So, ayan. Okay naman siya, no? Nagana lahat ng controls niya. Okay, then continue lang tayo. New game. Right. So, ayun lang guys. Mukhang okay na to, no? Then ganyan lang siya ka-easy, ganyan lang kadali. If may mga questions kayo, comment lang kayo below. And yeah, please like and subscribe if nakatulong sa inyo itong guide natin. Again, this is JonTechie, and I'll see you again to the next video guys. And God bless everyone.